Magandang hapon mga kapanalig. Welcome sa programang Usapang KKK. Kalusugan, kagalingan at kagandahan. Ako po si Ivy at kasama natin si Dr. Irene Lim. Para po sa inyong mga katanungan, maaari po kayong mag-text sa 0917-837-4827-0925-896-1689 at 0917-810-6169. Para po sa may mga YouTube at Facebook, pwede nyo pong hanapin si Doc. Type nyo lang po ang Dr. Irene Lim. Magandang hapon. Magandang hapon pong muli sa inyong lahat at welcome po sa ating talakayan sa Usapang KKK. Ang inyo pong lingkod, si Dr. Irene Lim, ang magbibigay na naman po sa inyo ng panibagong kaalaman. And always remember that knowledge is power. Ligtas ang may kaalaman. And when you lose your health, you will lose everything. And paki-like, share, and subscribe po. I-type nyo lamang ang Dr. Irene Lim both sa YouTube and sa Facebook. Yung mga hindi nyo ho napakinggan at napanood na episode natin, pwede nyo hong balikan. I-type nyo ho kung anong topic, anong date, at i-type nyo lamang ang Dr. Irene Lim. Mapapanood nyo po yung muli 1 or 2 days after ho on the air. No? Ang pag-uusapan po natin sa hapong ito ay tungkol po sa heart. So, hindi lang ho natin nare-realize how important ang ating hong puso para sa atin. Kaya ho dapat inaalagaan natin ang heart natin. Isipin nyo ho, kung ang isang tao ay obese, limbawa ho sobra ka ng 10 kilos sa body weight mo. Napakaliit to, di ho bang ang heart natin fist size? Kasing laki ho ng ating kamao, no? Iyan ho ang nagpa-pump ng blood sa buong katawan natin na kung tayo ho ay sobra ng 10 kilo, para ho tayo niyang may bit-bit na 10 kilo all over the body. Nahatak-hatak natin yan pag tumayo, pag umupo, pag humiga, at kahit ho tayo naglalakad, may dala ho tayong 10 kilo. So, yung bigat hong yun, syempre ho, yung puso lang ho ang nagpa-pump para dumaloy yung dugo natin. Napakabigat ho nun para sa heart natin. Tanggalin pa ho natin yung iba pang sakit sa puso o problema sa circulation, the mere obesity mismo ho, ang ano na ho yun overload na yun sa puso. Malaking extra effort na ho yun na mag-pump siya ng blood sa ganong kabigat na katawan na may bit-bit na 10 kilo. Okay? Isipin niyo ho yung kotse. Sakayan niyo ho ng napakaraming tao. Yung overweight na. Di ho ba minsan yung shock absorber lumulubog na o sumasayad na yung tambutso sa lupa, no? Pagka overweight na ho yung sakay. Pag pinaandar niyo ho yun, mahihirapan yung makina ng sasakyan. Kaya nga ho nakita niyo yung mga truck na malalaki. Di ho ba pag sa paakyat, super dahan-dahan lang ho ang akyat nila. Why? Pagka ho binilisan nila ng andar at sobrang bigat, sisira ho ang makina o yung brake ho nila mapuputol. Kasi nga ho, nadadrag yung makina sa bit-bit hong napakabigat. Ganon din ho yung puso natin. Masisira ho yung puso mismo sa ganon hong kabigat na 24/7 ay bit-bit. At sa lahat ho ng ginagawa, bit-bit ho natin yung extra kilos sa ating pagiging obese. At imagine niyo ho yung puso natin na parang isang super highway. Na yan ho yung mga malalaking arteries, yan yung mga malalaking daan natin like EDSA, South Super Highway, NLEX. At yung mga maliliit na ugat naman ho, yun naman ang yung mga maliliit o secondary streets natin. Na ang primary purpose ho nung mga dumadaan na sasakyan is what? Yung whole system na yun para ho mag-deliver ng oxygen and nutrition to all the cells of the body. At para ho tanggalin yung mga dumi. Sa loob ng isang araw ho, ang ating puso approximately nagpapump ho o nagbibit ng 85,000 to 115,000 times. So, sa kada araw. And halos 5,000 galon na blood ang nagagamit natin
At yan ho ay nagta-travel sa 60,000 miles na ugat natin. Isipin nyo yung ugat natin all over the body, pag in-straight nyo ho pala yan, 60,000 miles. Hindi ho 60 miles, 60,000 miles. At ang dumadaan ho dyan maghapon eh 5,000 galon ng dugo. At nagha-heartbeat ho yan ng 85,000 to 115,000. Ganun ho kapagod ang puso natin 24/7. Eh tapos ho, yung ipinapump niya, napakabigat. Bakit? Eh ang tabaho nung individual. Yung heartbeat po, over 2 billion times pagka ho yung average lifespan ng tao. O yung kanina ho, isang araw lang yun. Ito ho, yung buong buhay mo. Na average lifespan ng tao ngayon, mga 70 years old sa mga Pinoy. No? So, 2 billion times ho ang magiging heartbeat. Isipin nyo ho yung billion times na yun na 24/7 ho, walang pahinga ang puso natin. And ang isa lang ho sa pwede nating ma-contribute dito is what? Yun hong ma-maintain natin itong mga daan na to, itong mga super highway na to at yung mga secondary street na walang traffic jam or walang banggaan. Okay? Ibig sabihin ho, yung mga super highway natin, yung mga malalaking ugat at yung mga secondary street natin, yung maliliit nating ugat ay wala hong traffic at walang nakabara para ho makadaan yung ating dugo. At yung mga sakit ho sa puso, pwede natin ho yung ihalin tulad sa traffic flow at yung traffic flow na may traffic jam. Siyempre ho, pag may traffic jam, yan ho yung mga arteriosclerosis natin na umaatake ho sa mga ugat natin sa puso. Yung artery ho natin ang nagsusupply sa heart ng blood at sustansya. At ang pinaka most stress artery ho natin sa katawan is ang puso ho. Compared to all other arteries all over the body, ang nai-squeeze flat sa pumping action ng heart is coronary arteries. Alin ho ba ang coronary arteries? So, ito ho yung inoopera sa bypass at sa inaangioplasty. Yung maliliit na ugat na nagsusupply sa puso. Maliit lamang po yan. Gabutas karayom lang po yan. And when we say atherosclerosis, hardening and thickening of arteries due to excessive amounts of plaque. Ito hong plaque na to, ang laman ho nito, cholesterol, calcium, and fatty material. Take note, kasama ang calcium. Kaya mag-iingat ho kayo sa pagtetake ng calcium. Kasi ho, yung mga ibang calcium per se is very poor ang absorption. Pag nakakuha ho kayo ng calcium na very poor ang absorption, sabihin, ay hindi naman ho yan napapakinabangan ng buto natin. At kung hindi ho yan maa-absorb, saan ho pupunta yung pinagtetake ho natin na 1,200 hanggang 1,500 na calcium a day? Yung iba ho, nagsa-self-medicate ng ganyang kataas, lalo na yung mga postmenopausal women, nagsa-self-medicate. Remember that calcium without magnesium and vitamin D is poorly absorbed. But there are some calcium na kahit na nga ho may vitamin D and magnesium, still, hindi pa rin ho maganda ang absorption. So pag hindi ho na-absorb ang calcium, dadagdag ho siya sa bara, dito sa plaque formation. Dadagdag ho siya sa atherosclerosis. Or, kung hindi ho bara sa ugat, dadagdag ho siya sa kidney stones. May klase ho ng kidney stone na calcium oxalate, nakakadagdag ho sa pagpo-form ng kidney stone. Kaya ho, instead na makatulong yung pag-nourish ng calcium supplement, eh nakasasama pa ho. Kaya be careful, do not self-medicate with calcium supplement. Dapat ho, mas maganda yan, kinukuha na lang natin sa whole food like malunggay and others, no? Kasi ho yung mga galing sa whole food, sigurado hong absorb kasi food grade ho yun eh. Pero pag mga supplements ho, lalo na synthetic, sabi ko sa inyo, 5% lang po ang na-absorb. At kung hindi ma-absorb ang calcium, dadagdag ho sa bara, sa ugat, atherosclerosis, or kidney stone. Now, pwede ho ninyong i-compare ang plaque na ito sa gilid ng arteries natin na nakadikit
sa kalawang sa pipe para ma-imagine ninyo. At as yung plaque ho nagbi-build up sa arteries, syempre ho yung blood flow lumiliit sa vital organs. Kasi ho lumiliit yung diameter ng ugat, konti na lang ho yung nakakadaan na blood papunta ho sa mga vital organs tulad ho ng brain and heart. At itong build up na to can lead to mai-interrupt ho yung blood flow sa artery ng ating brain, causing a stroke. Pagka ho ang blood flow na yan ay na-interrupt sa coronary heart, coronary arteries, ang tawag ho dyan eh heart attack. May iba pa hong mga heart diseases tulad ng congestive heart failure, ayun ho, mahinang magpump yung heart muscle, cardiomyopathy, disease of the heart muscle, arrhythmia, there's disturbance sa heart rhythm, and angina, chest pain. At ang angina ho can occur when the coronary arteries are partially blocked. But such blockage can even lead to a heart attack. Okay? Ang atherosclerosis ho is the cause of deadly backup sa backflow. Ayan, syempre ho, mas maganda kung yung traffic jam na yan eh matatanggal natin, no? Matatanggal ho natin yan pag naalis ho natin ang problem ng free radicals and the way our bodies fight free radicals with antioxidant. Ang free radicals ho, paulit-ulit natin dinidiscuss, but there are some ngayon lang ho makikinig at hindi pa rin ho nila alam. Terorista ho yan, ha? Trying to bomb our embassy. Ayan, terrorist ho yan. Yan ho ang free radical sa katawan natin. Defective molecule ho yan na nagsesend out ng molecular sharpnel. Nagsesend ho yan ng sharpnel yung mga matatalim, panlaban ho. Dinadamage niya ho ang coronary artery and other cells of the body. Kaya nga ho ang tawag dyan eh parang tao na nag-aamok, na pinagsasasaksak niya ho ang ating cells at blood vessel, no? Parang taong nawala sa sarili, may hawak na patalim, no? Lahat to ng paligid niya, sinasaksak niya ho ng sharp nails niya. Ganun ho katindi manira ang free radicals. Ayun, to envision this problem, think about oxidation process. Ang oxidation process naman ho, ayun ho, pag nag-burn ka ng wood in a fireplace, tas nagkausok, yung smoke ho, yun ang byproduct ng oxidation. Para rin kung pag nag-metabolize tayo ng food, nako-convert sa energy, oxygen oxidizes the food in order to produce energy. So ito hong process na to, nagka-create ng smoke sa burning wood. Pero hindi ho siya nagpo-produce ng dangerous byproduct known as free radicals. Ito hong molecules na to, nagseset ho ng electrons roaming free to the mage other cells. Ito ho kasi yung klase ng cell na walang kapartner. Kumbaga ho, single siya. Wala ho siyang asawa. Kaya ho, kahit na sinong cell na wala hong kapartner, igagrab niya. Kaya lang ho, ang problema nga, kung yung free radical na yun ang nahila hong kapartner at dumikit siya sa mga carcinogenic substances, sa mga cancerous molecules. Ayun ho, maninira na ho sila ng cells natin. Pwede hong mag-cause kasi yan ng cell mutation, forming cancerous growth. At yung cells ho natin kasi, especially coronary arteries, meron ho kasi ang coronary arteries natin ng mga very sensitive cell that is easily sustain damage ng free radicals galing ho sa sigarilyo, high blood, excessive stress, high cholesterol, high lipoprotein A, and others. So yun ho mga binanggit natin, yun ho ang nakakasira sa lining ng ating arteries, which we call endothelium. Yung usok ng sigarilyo, pag may hypertension, syempre ho, sobrang sikip, masusugat ho yung endothelium. Excessive stress, yung cholesterol ho, kumakulapol sa gilid, no? And also lipoprotein A, which is 10 times more in causing heart attack than bad cholesterol. So yung free radicals, so ang enemies ng ating puso, pati ho ng cells ng katawan. And na-estimate ho na nakaka-sustain ho over 10,000 hits from free radicals each day ang atin hong mga cells sa katawan. Ibig sabihin ho, kung nananaksak si free radical, 10,000 saksak ho o hits ang nakukuha natin sa kada araw sa isang free radical.
So ganun ho katindi manira si free radical, no? Now, para ho manalo sa labanan, kailangan ho natin ang powerful weapon against free radicals, and that is antioxidant, no? Basta ho sa labanan si antioxidant ang bida, si free radical ang kontrabida, no? Mga amazing substance ho ito na nagpre-prevent na ma-oxidize ang isang bagay or ma-repair yung damaged tissues. At ang puso ho natin ang hardest working organ in the body. Since ang coronary arteries ho natin ang mas nakakasustain ng more wear and tear kumpara ho sa ibang ugat natin. So sila rin ho, syempre sila ang nawe-wear and tear palagi. So sila din ho yung mas kailangan ng constant repair. Diyo ba? So sila yung madalas nasusugatan, nabibitak, nabubutas. Ha? And antioxidant are extremely important in preventing heart disease due to their blocking and repairing function. Binablock niya ho yung free radical and nire-repair niya ho yung tissues. At yung mga powerful antioxidants called proanthocyanidin na meron ho sa pine bark extract at grape seed extract. Kaya ho maganda yung grape seed extract sa mga ugat natin, no? At millions of small cracks and damage areas ang nangyayari ho inside sa arterial wall natin sa puso. Kapag ho yung katawan natin ay walang adequate amount ng antioxidants, especially galing sa vitamin C and E para ho ma-repair yung lining ng damaged blood vessel, ang gagamitin niya ho cholesterol and lipoprotein para ho i-repair yung lining instead. So, ito hong form ng fatty streak on the blood vessel leads to hard places lined with plaque, no? And however, pagka ho adequate yung vitamin C and vitamin E, mare-repair naman ho ito, mga plaques na to. So likewise, kung meron hong inadequate antioxidant sa katawan, you are damaging your blood vessel more with smoking, stress or fatty diet. Then your body will then repair the lining of your blood vessel with a cholesterol patch instead of using proper material. And consequently, ho, more plaque is formed. Pag ito hong cycle na to continues over decades, ito hong mga cholesterol plaques na to or patches magbibuild up ho sa blood vessel, magkakreate ng atherosclerosis leading to heart attack. Naintindihan niyo ho ba? Yung hypertension, cigarette, actually even diabetes, kasi humalapot ang dugo ng taong may diabetes. Nagproproduce ho sila ng wear and tear, cracks, 10,000 times sa lining ho ng endothelium ng ating arteries. Na dapat sana ho ang magpapatch doon o magtatakip doon o magre-repair doon is the antioxidant. Ngayon, kung kulang ho ang antioxidant natin para takpan yung mga bitak na yan, si cholesterol patch ho ang tatakip doon. Kaya ho, syempre, panayang takip doon ng cholesterol patch para hindi mag-bleed ang tao, hanggang sa kumapal na ho yun at maka-form ng atherosclerosis, ayun. Atake sa puso ho ang mangyayari. Kaya wag hong kalilimutan ang vitamin C, very important ho siyang antioxidant para ma-repair ho yung damaged coronary arteries. Nakakatulong ho ang vitamin C sa production ng collagen and elastin. So, both of which add stability. Nakaka-stabilize ho yan ng ugat, collagen and elastin. Pagka ho walang vitamin C, mas weaker ang ating ugat and fragile, no? Ang scurvy ho results from an extremely depleted supply of vitamin C at nagko-cause ho yan ng gradual breakdown ng collagen leading to breakdown of blood vessel resulting in hemorrhage. Kaya ho, kailangan natin ng maraming antioxidants para ho ma-repair yung damage ng coronary arteries natin. Sa vitamin C ho, 1,000 to 3,000 milligrams daily. And yung vitamin E ho, 400 to 800 IU daily. Grape seed extract, 50 to 200 milligrams daily. Pine bark extract, 50 to 200 milligrams daily. Beta-carotene, 25,000 IU daily. And selenium, 200 micrograms daily. Now,
Para ho sa mga prone sa ganito, meron ho tayong high-dose vitamin C na ino-offer sa clinic, pampatibay ho ng ugat ninyo para tumibay ang blood vessel ninyo with collagen and elastin, and also amino acid para ho kung kulang kayo sa antioxidant, matatakpan ho ng amino acid, no, yung bitak doon sa arteries natin para instead ho na cholesterol patch ang tumakip doon, yung amino acid ho ang tatakip doon, no, para hindi ho mag-build ng bara. At doon naman ho sa may mga bara na, meron ho tayong laser para ho i-improve ho ang circulation ng may mga atherosclerosis. So, Ivy? Para doon sa mga nais na magtanong, mag-text po kayo sa 0918-837-4827. Welcome po muli sa Usapang KKK. Ako po si Ivy at kasama pa rin natin si Dr. Irene Lim. Dok, tanong ni 7778. Yun po bang okra at bagyo beans, kung sakali alisin ang mga buto nila, pwede na po bang kainin? At wala ng uric acid. lesser evil lang ho. No? So, kaya ho, marami naman ho ibang klase ng gulay. Kaya, leafy na lang, no? Wag na ho doon. O di kaya, pwede rin naman ho, basta paminsan-minsan lang. But in reality kasi, sa mga tao hong medyo mataas na ang level, para isang bang, kain lang yan, mag-a ka na. Oo, para bang kaunti na lang ang kulang eh. Pag napunoon niyo pa na. Yun, ayun, medyo sakit so, agad. Aapaw na talaga. Aapaw na ho. Pag umapaw yan, sobrang sakit ng mga joints ninyo. Yung pinsan ho namin sa probinsya, mga 20 anyos lang ho yun. Ayun, namamaga ho yung mga kamay. Ngayon, ang hilig palang kainin, eh, laman loob, no? So, imagine din ho, ganung edad, mataas ng uric acid. 700 ho ang uric acid. Wala nang sinisino talaga ang uric acid ngayon. Oho. Nasa genes ho kasi, yung lola tsaka tatay, ang ikinamatay ho, eh, yan din ho, gout. Plus, may diabetes, no? Plus, pero CKD, di ba? Oh, papunta ho sa CKD. Kaya CKD ho ang kinamatay nung lola at ng hindi, meron talaga taong no? Mahina sa uric, yung katawan, yun, no? Mahina, pero ibig sabihin siya, mahina na nga, excrete pag nasa genes, pangit pa yung lifestyle. Hmm. No? So, huwag masyado kampante. Ayun, no? Kaya sobrang sakit ho ng gouty arthritis, no? So, walang tayong oras. Mangyari po lamang na kayo'y magpalista kung kayo'y magpapa-check up. So, Unit 1101, Clinica Medica 101, Centuria Medical Makati, Salamangka Street Corner, Kalayaan Avenue, Makati City. So, ang landmark ho natin is along Makati Avenue, yung corner General Luna Street. Everyday ho bukas ang clinic, pati na rin Saturday and Sunday and even holidays. Kailangan lamang ho magpalista kayo ahead. And IB mga numero. Pwede po kayong tumawag sa 546-9412. Pwede rin po kayong mag-text sa 0925-896-1689 at 0917-810-6169. Prevention is better than cure and health is the best investment. Regaluhan niyo po ang inyong sarili ng pagpapacheck up para ho ma-auscultate namin ang likod ninyo. Maagapan ho kung kayo ay may walking or asymptomatic pneumonia. Sabayan niyo na ho ng pagpapavector scan. Nakapromo ho kami and detoxification and blood cleansing program kasi yan hong dalawang procedure na yan ang mag-a-address sa root cause ng halos lahat ng sakit. And sa mga wala naman hong karamdaman, gusto lamang hong magpalakas, magpaputi at magpaganda, meron ho kaming beauty drip. And paki-like, share and subscribe po. I-type nyo lamang po ang Dr. Irene Lim both sa YouTube and sa Facebook. IB? Please like us on Facebook. Ang account po natin ay Clinica Medica 101. Maraming salamat mga kapanalig sa pakikinig sa amin sa hapong ito. Abangan nyo po muli kami bukas alas 4 o alas 4:30 ng hapon sa programang Usapang KKK. Kasama natin si Dr. Irene Lim. Ako po si Ivy at sumayon nyo ang katotohanan. Salamat. Abangan muli.